Hello, Teach. So, this is the first step. Punta ka sa may website ng Classin. So, ito siya, classin.com, right? So, makita mo yung ganyan na itsura ng login, di ba? So, mag-login ka using your number, then your password. Then, after that, for sign in, meron pa siyang short verification code. So, yan. Enter mo lang yan. After that, proceed ka na sa may mismong website ng Classin. So, At at first, sa mga beginners, kahit ako ng beginner ako, medyo nakakalito, 'di ba? So, pagpasok mo dito sa Class In website, meron kang makikitang course management, confirmed classes, course details, and also course information. So, ganito ang gagawin mo, 'di ba? So, kunwari, nandito ka na nga sa yung official website. So, eto, may makita ka dito mga icons and words on the left side sa may bar na to. Mato head teacher. So head teacher is you. This is your number. Tapos groups, students, dito sila nakalagay. So yeah, kung meron kang mga students na in-add na sa class in, so diyan mo sila makikita. Then ganito po, nandito ka na sa may lesson information, right? So meron kang makita dito sa may right, nakalagay na create lessons. So, gagawin mo lang is i-click mo yan. After that, dito mo makikita yung ways to create a class. So, kunwari, let's say lesson name. Pangalan ng student is William. So, let's say William's class. Then, your class will be today or tomorrow. Sa akin kasi tomorrow. So, mag-set ako ng tunay para makita mo kung paano. Yan. So, let's say tomorrow, Saturday. Ang lesson namin tomorrow is 8 o'clock in the evening. So, 20, right? There you go. Tapos, ang klase, dito mo makita duration. Kung 1 hour ang klase mo, set mo lang siya sa numbers. I think you know how to navigate na yan, right? So, it's very easy. Eh, sa lagay ko kasi, 40 minutes ang classes ko. So, 40 minutes. Yan. Then, in here, meron din tayong dalawang mode na teacher and assistant. So, masasabi ko, don't ever use assistant not unless dalawa kayong teacher na magtutulong sa isang estudyante or in group class. I would suggest ito lang, teacher. Then press select or click select. Select your number. So that will be automatically you as a teacher. Yeah, so meron din tayong teaching model. Meron tayong online classroom and smart classroom. Ang smart classroom, ginagamit lang yan kapag ang student ay gumagamit ng projector. But mostly, hindi naman siya suggested. So go lang tayo sa online classroom. Then people on stage, right? So may manonotice ka dito na contact us to just the upper limit if needed. Unit price 2 RMB. Don't mind that kasi itong class in na create natin is free account. Depending on when ka nag-create ng account. So sa akin kasi eligible until December. Then for renewal, dun na ako magbabayad. Yeah. So, ayun. Meron din tayong mga numbers of students kung ilan ang tuturuan mo. Makita mo dyan, 1 is to 0. Siyempre, hindi applicable yan kasi 1 is to 1 dapat. 1 is to 1, pinakamagandang option to kasi ang unit price lang niya is 2 RMB and dahil nga 'di ba sabi ko free tayo, meron din binibigay na credits si Class In. So sa credits na 'yon, meron nakalagay doon na pagpipilian mo kung saan ba talaga yung dapat mong piliin. So I suggest dito ka lang sa 1 versus 1, wag sa FHD or wag sa HD. Why? Kasi kapag pinili mo ang HD and FHD, masyado siyang malaki. So sa halip na makasave ka ng credits, maubos credits mo. So make use of 1 versus 1. Cloud resources, ito yung mga nilagay mong mga lessons sa my class in folder mo. So I strongly suggest don't go with that. Ikaw naman na pwede mag-set ng lessons mo sa mismong class in. Ilagay mo na lang sa cloud disk. Kasi dito hindi talaga siya readable. And meron din tayong cloud class recording. Dalawa po yan. Meron tayong classroom and meron tayong on-the-spot scene. So, I suggest doon lang tayo sa may classroom. Then, meron nakalagay dito na institutional agreement. Recording is available after agreeing. So, click mo lang agree. Automatic yun. Diba? Then, lesson tag, not necessarily. Disregard mo na lang yan. Go tayo sa done.
Then, as you see, nakalagay lesson generated successfully. Ayan na siya, yung ginawa ko. Williams class. So, confirmed by tomorrow, 16, Saturday, 8 o'clock, 40 minutes time of class. Teacher, ikaw ang nakalagay. So, paano nga ba mag-add ng student dito? Ganito po tayo teach. Meron tayong tatlong mode. As I say, disregard the word assistant. Then, just use the word transfer student. So, punta tayo dito. Sa transfer student, lalabas dyan yung mga pangalan ng students na in-add mo sa class in on the left side. So, click on the left side, find the name of your student. So, since ang name ng student ko is William, ito siya. So, click ko siya, may lalabas na check for confirmation, then done. Then after that, nakalagay na siya dyan, William. You see? So, successful na siya. Nakaset ng time namin. Then, okay, let me show you around naman dito sa my class in. So, after natin nilagay dyan, paano mo nga ba malalaman kung okay na ang klase mo? So, punta ka na sa actual class in app, 'di ba? So, ito siya. Makikita mo, ganyan ang itsura niya. So, automatically, lalabas yan dito. You see? So, kung kailangan mo pang magkaroon ng questions or if you have any questions, please let me know. Sa akin kasi medyo different. Dito siya lumabas sa may confirmed classes kasi ginawa ko to as group. So, automatically, dito talaga siya may place. Yeah. So, kung di ka nagawa ng group, normally, lalabas siya dito. Dito lang sa, just like sa ACADSOC. Sa left side, kahit saan dyan, yung name ng ginawa mo. Pero sa akin kasi, gumawa ako ng group dito na public course. So, confirmed classes. Kapag ganon, gumawa ka ng group dito, may makita kang apat na modes, chat, task, test, and course. Pupunta ka sa course, then dun mo makita yung ginawa mong class. So, look, remember, ito yung ginawa kong class kanina kay William, William's class, which starts tomorrow, then 8 o'clock, 40 minutes time, 1 versus 1, not HT, not FHD, and there. Ayan na po. So, try natin navigate, okay? Punta tayo sa prepare. Yeah, so basically, ganito siya. Oh my God, pasensya sa face. Wala pa po talaga, kakapangon lang. So, ganito siya. Ito yung itsura ng class in ko kasi nilagyan ko ng skin. Yeah, then same goes. Dahil akatsok ka din before, I think you know how to navigate my drive. Yeah, so that's it, teach. I hope you learn a lot from my video tutorial. Sorry kung ganito medyo lagi kasi malaking app itong ginagamit ko for recording. So, send ko na lang ito sa Messenger kung kaya. If not, just provide me your Gmail. I'll email this video, okay? Thanks a lot. Kailangan ko na gumawa ng YouTube ng ano dito ah. Yeah, I think, thank you na lang, Teach. Masyado lang talaga ako ano. Bye-bye. I hope you learn a lot.